Wala ako na. Tataas pa. Singing ano? Yan. Pang ilan mo na yan, Kai? 3. Oh my God. Oh my God. Expert na yan natin kay. Expert. Ang galing niya, oh. Talagang tusok Si na Billy tusok na lang. sa Pag ilong. nakakuha na si Billy si siyang, okay na tayo. Mga 5. Hindi ah. Siyempre may time restriction din yan. Pa-picture sana na. Mamaya pagdating ko. Pwede mo ilapit sa akin. Magwawala Uy, yung ayun na. Ayun na isa. dyan na. Hindi ko na mapansin kung malino. Ayun mo naman girl. Buti hindi pa ako makain. Game po yung sinubong nila. Yan ay gustong balat mo. Ako ma. Tayo, mahal natin. Thank you. Okay. Gracias. Hindi tayo nag Yun ang ibang part. Bigyan mo na ibang part ko. Palit ko. Picture tayo? Selfie tayo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Thank you. Welcome. Pwede kong isa. Para medyo po. Ako na. Hindi ako todo. With sila. Akin sili. With toyo. Ay, siya na. Nakasawasaw yung ako sa kaliri ko. Dapat yan. Hindi, ako lang. Kasi matindi na sa asin, kaya sakto lang ganun. Kailan ang ano mo? Ang pasukan mo? Ang pasukan mo wala pa? Hindi pa kayo face to face? Okay. Next sem ma, face to face na kami. Ngayon naman ano na kami. May limited na kami. Laboratory lang kami ngayon, ma'am. Pero next sem talagang ano na. Talagang meron. Pero sa grade 7 meron. Ano pa yung mga prep, diba? March 20 ang pasukan mo pa. We availed the 700 per head day tour package. Kasama na din doon yung lunch. Lunch na parang buffet na din. Pwede ka pa uling magpaluto kung nabitin ka sa per serving ng food. Anyway, yun naman talaga ang isa sa mga advocacy ng may-ari. Food security. Nung narinig ko nga yung food security, sabi ko, naku, paano na yan? Mukhang mahihirapan tayong kumuha ng pagkain ah. Whew! 5 minutes pa, nakakatawa na yan.
Ang challenge nga lang ay yung mga langaw. Dahil siguro meron din silang chicken farm, according naman sa management, they are doing their best para ma-eliminate yung mga langaw. Okay nga yun eh, nagbe-burn ka na ng calories habang kumakain sa pagbugaw ng langaw. Maliban sa mga lumilipad na paminta, masarap naman ang mga pagkain, lalo na yung sisling hito na beer na lang ang kulang. Pati na rin yung sinigang nilang baboy, ang sosyal ng pampaasim, ubas. Sa amin kasi bayabas lang, talo-talo na yan. Para alis na ito. Tsaka, Tapos kunyari kung tayo, magdala na kayo. Pwede nyo. tingin ko mahirap. Ay, mga. Yung kung magtagal ako ng table. Hindi yung card. Uno. Nga naman. TBT. Meron Eh, di ba tayong- pwede daw mag-set lang doon? Mm-mm. Tapos yung ano maliwanag kasi mga star. Ang dami nila. Oo nga, nakita-kita mo. Kuha ka lang. Kuha ka. Kuha ka pa. Bawal nga yan kayo. Ay, bawal. Wag naman, wag na. Isa lang piraso. Buti yung maliit lang yung ano. Oo, no. Ang maliit pa dun eh. Oh. Tikman ko nga isang maliit na lang. Hmm. Kaya ka na. Ako konti. Mamaya. Inassume mo na agad. Wala nga. Mamaya. Sa'yo na. Konti lang. Konti lang. Ayun na yung green. Ayun. Ayun ang last time. Thank you. Ikaw, me. Ikaw muna. Kuha ka. Dessert na ako. Kuhin mo yung malaki. Ito na egg. Egg na lang sa akin. Ikaw siya. Ay. Ikaw, de. Chicken. Dami. Dami pa kami. Hindi ako nagkakanin. Ayun. Ay, hindi naman nagkanin. Hindi, nagkakanin ako. Pero ngayon, Kanin pa rito ha? Favorite ko leeg. Ba't ang haba ng leeg? Hello, Ang haba ng leeg. ganito ba talaga leg day? Hindi, ang haba. Giraffe yung Hindi, legs yan eh. May leeg yan. Legs yan. Legs. Leeg. Leeg na. Leeg. Baka nasama. Hindi. Free. And the wings pala. Alam mo yung Ay, nga, Vince. The wings. Baka pabo to. Ba't ganun? Parang di pa rin luto. Oh, kami ni Kuya. Kuya, alik ka na. Sabay ka na sa akin. Ano yung pabo? Ay, saan ka? Oh. Sige lang, video ka na. Dapat pala, yung sapatos mo, pwede ba dito? O hindi? Kasi bato. Mararamdaman mo yung bato doon. Oo nga. Manipis yun eh. Yung ganito dapat, yung sandugo. Wow! Gantong-ganto dun sa ano eh, sa Santa Cruz. Kaya pala mag-farm siya doon. Ayun! Be careful. Sa tabi kaya tayo. Madalas tungkol ng Kaya ng kotse dito pero kawawa. hindi na. Kaya pero kawawa lang. Kahit dito pwede na maligo eh no kuya? Hindi ata. Ay hindi. Ayun na oh. Ay ito may laman talaga oh. Oo. Oo masyado sa gilid mala. Yung damit mo nakapang dance number ka eh. Hindi. Kasi maano to. Yung hindi mainit sa katawan. Ganun. Bakit tinanggal mo? Saan tayo saan? Saan? Ito. Ito? Paano tayo? Bababa tayo?
Saan? Saan? Kami hagdan. Ay, doon ba? Kunin ko na lang po. Sige. Hagdan. Ay, ayun pala may hagdan. Hindi sinasabi ni Kuya. Parang sa kabilang Napanong daw tayo na Eliza kagabi kung magdadalang panligo. Hindi kasi bigla kami day tour na lang kasi magkakain na lang sa labas okay naman pala yung food eh. Mura na nga yun eh. Ano ka? Tatakot yung ako. Hilahin natin. Tubig na naman. Natatrauma na ako. Hilahin ba natin? Hindi, dami hindi na. Akala ko hilahin niya to. Pupunta yung food doon. Pero hindi ko kaya dyan. Sumakay. Kung sasakay ako. Sasakay ano pala, dyan nga tayo mamimingwit sa platform eh. Saan nakapahiga dyan? Dyan sa gitna. Hindi naman yan lulubog yung parang kailangan. Naka-picture mo na yung ano kay daddy mo? Go! Halon din. Sir, wait lang. Kumuha na po akong pain po. Sige, santayin ko na yun. Tuwa ka. Pain, bulate. Kaya mo na. Ha? Oo, pero mamaya na ako bababa. Let's go! Sige na, lapitan mo dati mo para yung payong at sunog na para maaraw. Parang pang-asarap din eh. Ito Ito din. kinano nila. I mean, hinukay ito eh. Okay. Kumbaga ginawa mo. Tapos yung isda nila dyan din. Kumbaga breeding Nilagay. nila. Breeding nila. Okay. Para dumakat. Pwede din sana dito si Mama habang nag-ano kaso mahirap yung sasakyan. Hmm. Yun lang. Hindi. Dyan lang naman yun, di ba? Matulas na. Ito medyo delikado. Hindi, madulas yung lupa na, May yung matatype din ganyan, sila, yung di ba? pula. Ay, meron din no. Hindi ako na. Tataas pa. Parang kaya mo. Ano na yung payong? Ay, sige, kayo. Kasi kay Payang. Makabot mo ba, mahal? Hindi, mauna na ako para mukuhan. Malalaking kita rito. Dito banda. So, paano? Kami muna. Dito na tayo lahat. Lahat na tayo, kayang-kaya na yan. Payang nga. Init. Okay. Kahit mamaya na ito isa. Kuya, tura mo kami. Saan tayo pa? Saan? Paano gagawin? Doon tayo sa gitna. Saan gitna? Ay! Andar ba siya? Ay, andar ka ba, kuya? May makina yan. May natatakot na naman. Wala nang alam mo. Video mo tayo? Ay, wala. Dito tayo sa gitna, mahal. Yung, bumaon na yung kamay mo sa tagiliran ko eh. Sa gitna pala.
Naku, Mabigat ata. balanse Kuya, natin. saan kami? Sa gitna o saan? Kuya. Nakangat din na. Gano'ng kataas to? Wala lang po. Ay, malalim ba? Tao po. Dapat Nag-picture di mo na na lang. sinabi ko. Doon tayo sa gilid ha, doon sa may lilim. Cellphone ko na. okay. Ano pala? Buti may zipper yun. Mainit yan. Ginagamit ko lang para yung head yan. Dapat pwede lang tayo sa kamila doon. Walang hagdan doon no. Ayun. Tinitimong ko rito para pumunta dito sa Ano kabila. ba yun? Baka malaglag. Kahit Siya na tumal... ano, bahala. Ayun oo, ginagayad ko nga eh. Bumaon na yung kuko mo sa tagiliran ko oh. Oh, ang sarap niya no, may silong. Oo. Pwede na kami. Huwag ka malikot, mahal. Umuugay. Baka malaglag. Yung Ano tayong life vest? Dito kayo, paglasing na kayo ni Maning, magtakay sa gitna. Ayun, lumilim na. Lumilim din sa ulo. Okay pa dito, ang dami mga activity, no? Hampas o. Wow. Dapat pala may hahawak pag may hindi, may itatali yan eh. mabilis yung ano. Hindi yung isda, Alam? baka maano ka. Hindi naman malaki. Pero marami. Yung mga nangis na nga nakabangka. Mahalong. Dapat pag dito ka naka-swimsuit ka na para. Okay lang. Dali ah. Okay na. Oo. Ayun, kuya. So, saan nakaharap dito? Diyan po ma'am. Ako, ano, Chicken pa ata yung ano. Pang ano po sir? Pang hito. Panghito. Ano yan? Chicken. chicken? Ano? Nag-expect kami po latte. Pero po, nangawa din po yung kasama ko. Ah, okay. Gaano katagal, ma'am? Ilang oras para makakuha? Depende. Pwede po ma'am kung maano po yung... Maano po. Naku po, asa sa atin? Nandun din. Huwag sa likod, huwag sa likod. Mahaba ito eh. Hey! Ito yung lagyan mo na lang yung sa atin. Hmm. Sa bag mo dali. Kasi nga kahapon, Ah. grabe. Nakakatawa. Oo, sobrang ano na ano. Kaya, Ibato mo na. Ikaw na magbato Ah. para ko. Kay, picture mo ako. Ako mag-ano, nauna. isuot mo agad. Makamain. Kaya, Huwag kayo malikot. Ay, sige. Chef. Ako nga Tanda po. mo ng ano. Saan nahawa? Baka mahila ka ha. Kaya nga dapat may bubuhat siya ah. Baka ka rin lang. Paano kuya? Ganto lang? Ako ma'am, Lab- kapag ina-attack naman yung ano. Maganda yung ano. Landscape marunong. Basahin ko lang sila. Wala, gumagalaw yung ano. Wala pa. Ano ba naman yan? Instant? Bumili ka na lang kaya sa palengke. Si Ibabaw. Hindi ba video Video ko sana si ma'am. Picture mo. Ay, ito na lang. Ah, sige, picture mo muna tapos. Hindi ba iba to ulit? Ang baba.
Masisilip ka na naman. Ayun, nandun ka eh. Ilubog mo ng konti, laro-laro mo ng ganyan para... Kunyari Huwag naman ganyan, parang tayong... Medyo baba po natin yung ano, ma'am. Ganito? Opo, ma'am. Okay. Ayun na, lumalapit oh. Ilan nakakita mo? Naka-video na. Ay, ikaw nga kayo. Ikaw. Wait ako. Yung hawak mo, baka sumama yung bingwit sa akin ha, kung malaki yan. Pag gano'n, igaganon-ganon ko. Pag nahuli ka na. Hindi yan. May silang. Baba. Ayun, meron pa. Ayun. Mahal, ako hawak nun sa'yo. Para ano. Ayun. Good. Ito. Baka magdikit yung gano'n. Ay, ano kaya? Palulubugin mo yung ano. Sino kaya Ganun mo ante yung ano. ang may makukuha? Pwede nga tayong mapo eh. Oo nga. Kaya po ako. Lagyan mo kaya phone mo dito. Opo, ako picture mo. Diyan, tira mo dito. Wala siya. Baka kung maigi yung ano niya. Ako kasi yung camera. Ay, ba't namatay? Okay na ba? Wala na. Hindi nag-ano yan. Pababa. Kakat. Pababa? Hindi, wala kang nasa Yeah. baba ka. Nasa baba ka rin yung ano. Meron to na? Hindi na rin yun. Yan. Baba mo. Andun sila yun. Kanina lumalapit na. Ayun na. Ako. Ganun lang ba yung pag ano? Ibigay mo kay daddy. Ay, kay mama. Parang sa... Yan na. Okay na. Finally. Oh, Yan. Ingat na. yan na naman. Sige. Yun. Ang galing. Pili, meron ka na. Isa. Recording na. Sayang hindi na video yung moment. Pakuha mo na kay kuya. Hey. Mas malaki siya, nak. Ha? Mas malaki. Oo nga. Kaya medyo ay, sorry. Mabigat din eh. Ang galing mo naman, kuya, humawak. Halika na susuba. Parang hindi na ito tinapos. Uy, Pambabalik sa ano. Okay. singing ano? Yan. Pang ilan mo na yan, Kai? 3. Oh my God. Oh my God. Expert na yan natin kay. Expert. Ang galing niya, oh. Talagang tusok Si na Billy tusok na lang. sa Pag ilong. nakakuha na si Billy si Siyang, okay na tayo. Mga 5. Hindi ah. Siyempre may time restriction din yan. Nakakuha na sana siya. Kaso, Ako rin, kinain ng one. Hindi, done tayo. Victory. Papalibre na ako kay mama. Na ano? Pastillas. Papalibre ka pa mag... Ah, Okay lang, gusto ni mama. Ayun oh, meron sa kabila. Pag nagsabi Malo. ako sa kanya. Ay, kuya, Ayun ang naman. galing mo talaga. Kaya nagparami ng huli natin. Odi. Sayang, 4 pa rin ako.
Ay, dapat yung camera ni Orbil nasa ulo lang. Kaya ba yun 6 na oras na ano? Ayun na, meron ulit. Ay, ang galing mo, kuya. You're the best. Meron na rin sa akin. Ayan! Ang galing naman ni Burak. Ay, ang galing. Ayan, nakuhaan ko, Kai. Oo nga, ang galing. Hindi nga nakain yung pain sa Oo, iyo. na ano siya. Natinig. Ayun, Kai, baka ikaw. Ay, kala ko. Mas marami ata dito sa likod na. Sige lang. Feeling ko makakuha ka din. Kaya mo lang mo kayo. Ayan, sige, go, nak! Pakita mo ko. Pang ilan na? 5. Talaga nag-challenge na daddy mo. Opo na yun si daddy. Oo po na yan. Tama on, nga, guys. gagalaw. What can you say? I'm better than that. Ang dami na. Sayang, di ako kumakain ng sila. Traumatized. Ay na pala. Ano naman? Okay. Ako naman. Busy Oh, wait naman lang. ako. Ayan. Ay! Good job! 2 oras yan. Video mo lang. Ayan, nauna kami. Oh, di ba may pain pa ako? Oo. Yan din yung kanina pa kuha ng ano mo. Tanong mo kay Orbil kung ano. Lapag mo lang, nak. Baka mamaya yung kada habang hinihilam ako. Ano. Lubog mo. Nakangata tayo sa'yo. Hindi? Tsaka, siguro kung mas maganda yung taga, no? Kasi nakakataka sila eh. Ginaganon yung pain eh. Na, Kuya, baka tumalon sa'yo. Ayaw mo? hindi sa atin yan. Babayaran natin yan eh. Uwi natin. Thank you, kuya. Oo. Per kilo yun. Pagod. Parang hirap din yung kotse dito eh. Kaya yan. Dito ayaw ko magmotor. Yung ano ako ng grocery. Malakas yun. May transmission yun eh. Huwag na tayong mag-ano. Senior moment. Tignan mo, may sineset up na parang ano, oh. Malaking tent. Na? Ay, yan pala yung greenhouse. Oh. Makikainom ka. Tapos kunin din yung Ayun oh, nakakit nga siya dun oh. Kaya nga.
Hindi na no, diretso na tayo. Hindi na. Oo, diretso na kami. Napagod na kami. Ano rin no, yung asikaso nila talaga ng mga ano na. Para kang yung asyendero na ina-assist ng ano. No? At ayun, dahil sa hingal kabayo na kami, after mag-fishing at maglakad ulit, hindi na kami nakapunta sa ilog. Di bale, dahil nagustuhan namin yung lugar at affordable naman ang mga room rates nila, we will definitely back at mag-overnight na kami para mapuntahan namin lahat ng sulok ng farm. Special thanks din kay Sir Boy. Pagdating namin sa farm, sinalubong niya kami at nakipagkwentuhan muna bago niya kami binilin sa mga stops niya. Mararamdaman mo talaga na welcome ka. Ang pagtanggap niya sa amin ay hindi lang parang guest or customer. Parang kakilala, kamag-anak, ganon. Kaya talagang babalik kami ulit dito. Hindi lang sa Instagrammable na mga view, masarap na pagkain, at syempre, feeling VIP ka dahil sa pag-aasikaso nila. Kaya muli, maraming salamat sa pagsama. Maraming salamat din sa pagsuporta. Uy, madami tayo ah. Nung nakaraan parang 100 lang, ngayon 200 na kayo. Thank you, thank you. At dahil malakas na ang ulan, rinig na rinig sa background, kailangan ko nang tapusin tong video na to. Kaya lang, di ko alam kung paano tatapusin eh. Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala.